Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalita ni Jane nga napuluan, ti driver, ken ti rider. Tama ba yun? Ti driver, ken ti passenger. No rider, driver ti rider. Sabali ma di passenger na. Ayan. Uno ti rider, ken ti passenger. Ana. Ti driver, ken ti passenger. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta sumangpetak dito'y balay, kad impashabat nga dagos ni papakanyak. Nagapom, kad dadanan pang kuginatan pa, imbagakmat ka na kayo. Alistam, kada dugururay ka nga. Simrek kami, kad adamay sa nga lalaki manong nemi, nga nakatugaw, iti sopa, iti salas. Ti magder pa di ang umis-isen. Nga kasla kayat nat beki alamano. Kayat nat beki amam mo. Pa, isto mong rurak kanya, kasta? Wain. Gama mo kayo. Jojo tinagang ko. Jenny mat kanya. Injayan at nakulap na manong nemi. Nakiabrasa ka. Nagkrasang titakulap na. Sa noimisam, takurso na dyan yung oros ngipan na. Kahit nang sa umanong, sang ang gwapo. Nagtugaw ka. Jojo. Agtugaw tayo nga talo. Malagip mo di ko nakkan ka. Nga da problema. Jenny. Problema yung anak. Adadak kala problema. Kapag tadatakil nga utang ko. Papi ko mga nakautang kayo, Papa. Saan mo nga saludsudin? Nasudyak ko masaludsudin ng jak amo. Tisongbat na. Amo matin ti bisyok. Isot nakautotangak. Gabutam, sugadur kayo. Hanggang nga gunam na kasta. Kahit ko natin makabrot. Tapos nung makabrot kayo, imutang kayo ti kwarta, na maadadamat nga nabak kayo. Wen, so adarak ka nga utang ko. Tinakautangak, kahit ni Daddy, ni Jojo. Kahit ni Jojo, nga agasawa kayo. Ano to kunayo? Sanggat ng babawi, Jenny. Hindi pa ilang nga crush ka. Kat gabota crush ka, kat si utang ni papang mo kini papang ko, so nga nagtulagan da. Tapno makabayad ni papang mo ti utang na, kini papa, at sawain ka. Oh my God, Papa! Siyak di magbayad yun ti utang yo. Saan ka nagreklamo pa eh? Yata ngay gwapo mo ti Jojo. Yata ngay baknang da. Saan ka itong agrigat? Sino nga rod? Ti mga asawa kang ka? Tapado tayo nga magrigat? Papa, iasawa dak ti damok pa ilang amam mo. Iasawa dak ti lalaki nga saan kumat ka kayat? Kat mayat mo to isuna. Agbalinto nga na dungukin ka ni Jojo. Tsak kayat, Papa. Kayat mo nga rin mabalo dak? No saan na ka makabayad? Tilawin nagdagiti polis, may baludak. Po, ano yung matinti klase yung ama?
Gabuti bisyo nga sugal. Siya ti pagbayad yo. Uri ta sang kuntun ngol ulitin. Nung lakit makabayad ak sanak tun ngot utang. Jak lapat yan, Papa. Ti manugal kat manugal to ta. No. Jak kayat. Tapi bintan sayang ng talawak. Ti magderak manong nemi kat sumreka kiti kwartok nang hala kiti sumagmanong arwaten. Rimuana ko, Jenny, pamaram! Makamutan, Papa. Kayat ko nga damang rames kanyak di ta kalsada. Ngem ti paiasawa da kapag bayad yo lang ti utang yo. Ketyak ti pagbayad yo. Binadas nag-akinamat manong nemi ni Papa ngem na tayo tarayak ni miti isuna. Sa inlikos-likos ko manong nemi inyaw awan ko isuna. Isuna sanak ka nakamatan, nagsardengag, kat aginanak takas taunay ti bandog ko manong nemi nagtartaray. Diyos ko, anya da ituyen. Kaya ko lang mga rodin nga si Murot ak ni Mama, ngam tinagbaat ni Papa. Nagsina digiti as naganak kaniyak manong nemi gabot ti kinasagodor ti amak. Ngam gabot ta medyo dadis gelak, buno papas gelak, sana kasi Murot ni Mama. Nagbati ak ni Papa. Ngam kas jamat manong, tuloy na iti kinasugador na kasjay. Iso nga nagpaotak kini Papa aging gati pa nagbalasan ko. Napintasak manong. Tado na kita karaharim kanya. Kalpasan na, pagbayad na lang ni Papa, ito utang na. Huwag na. Ako nakarudet. Dadailan na malat biyag ko. Sige, dinadail. Kaya't nasawan manong nemi agrebrebelde at tinaramid ko kimunta ka kiti rider manong nga mabaling nga pagluganak nga mapanak iti sa dinuman kayat nang pagipanan kanya sumuro takin kuana kas lakas jayen kasi ti pa nagwalwalak manong no ibaga nga mapanak sa jay ibaga da doon ornong nga kwarta dalagip kong inalak manong nemi ti pandag ti arwatek ti dulduling ko a kwarta medyo damat sa 10,000. Kakaasya ka mga limlimang. Tagtakawan no ka ni Papa, mapan na isugal. Manong nemi, pinatpatangak no anyat indayal ko. Kadagiti cellphone number, kadagiti adda kanyak nga riders. Si Mungbat. Hello? Hello, sir. Mabalin ti makiride? Wala, tayo suot trabaho mi ngay. Mabali mo nga umanak pick upin nito eh. Sa din no. Ibagam no sa din no pang pick upak kang ka. Tao mayat nga dagos. Mayat ti boses naman no. Barbareng guwapo. "15 minutes ba lang manong nemi adda ni Suna. Hay. Sika ni Jenny? Oh. Siya na tinawagam. Carlo tinagan ko. Sige. Dito ti pag-helmet mo. Agyamanag. Deta. Sige. Mabali mo sumakay. Di kag buti. Natanang ag maneho. Ngem sa dinu papananta. Pangipanakkan ka. Nagsakayak pa lang mo na manong nemi kalpasan na kimpetak keng kuana. Naparako pak keng kuana. Napaarako pak keng kuana at siyempre. Miss o Jenny, papananda? Not sa dinuti kayat mo. Sadya ti papananda. Agbayad ako rin mano. Anat kayat mo sawan. Kayat ko ti mapaniti may isang lugar nga napindas. Napindas nga niya. Napindas nga pag-istambayan, pagpalabsan ti oras. Napindas sa paginuman. Apay tuminom ka? Kaya ko tuminom. Sige, intan. Okay. Barbaro mo magustuhan, ti pagipanakken ka.
Kamayatan nagtarataray manong name iti motorsiklo, ikurbana, kaptak mata. Ah, okay lang manong. Medyo mapaara ko pa. Aw met ti mading nga maangot ko keng kuana. Indinas ko ti rupa kay di bukod na. Naaturo ak pa kid di manong. Hindi makaringak. We're here, Jenny. Ah, Carlo. Magusto matla na itong lugar? Wow. Mayat. Beach resort. Di na kipadam kanyak? Yeah. Siyempre, napagpalapsad ti oras agad, napintas kang buyain, nagiti daluyon, nang runa kaya napintas nagiti cottage. Kaya no kahit munton ti kwa. Again na adamot mabaling nga pag-check-inan. I-check-in na. Sigala tag-check-in Ta-driver at passenger ka. Ibati ka dito kalpasan nga makapagplete ka. Di kayat ko, kadada kaduwak. Kahit mo sound kad kaduwang ka pa Ikasano na dawang tawag kanya ka passenger. Waray manong, payadak, ada kwarta. Kwenta mo lang no, anot manot na sa pulam tegmalmalim, bitin ko keng ka. Please, kad kaduwan na. Okay, sige. Gabot na pangaldawan manong naming nangalak ti kwartak. Mabaling nga gumatang ka ti pag-lunch ta. Ken arak. Mabalin? Carlo? Sige. Nagtumpalakan ka. Yan tangay, bayadan naktumet. Kuwan, bayadan ka, oray manong. Pulutan manong nemi fried chicken at dapelyempo. Manong nemi jakmat ibaga no anya nga arak tigatagin na. Brandy? Ay, alis to ak mabartek ano da ito Di mo ibaga no, beer mo no na. Okay lang. Okay lang. Basta tulungan na ka. Hanta mat ibusin deta kahit no anat mainom mo, no anat imainom mo, isulain. Manong nemi kabayatan amang mga nagpulpulutan kin umiinumat. Na istorya ken ni Carlo ti problema. Imagine, ha? Ni papang ko. Naisot kinay kayat ko ng batyan, nakasana kasi musimurot kini mamang ko idagsina da. Imagine, ipaasawa na iti sangkumat nga kayat, tapno mabayadan na lang ti utang na iti sugal. Kasta ka di, well, iso nagtalawag sa dibalay. Alpasan na, inawagan ka. Dami na pagluganak. Ada kaduwa. Naminom ka. Nagpakatanakan. Sige, ibagam lang nunyat problema. No anyat saksakin ang tinakim mo, tabarukong mo, iruhan mo. Tapno malaganan. So, kaya ni papang ko nga dadailan tibiyag ko. Yeah, sige. Nasasayat pala no siya amis mo, timang dadail tibiyag ko. Pasawa na din kanyak, damo ka makita. Tapya ko mamad, gwapo, pangit mo. Tapya kang ka at gwapo ka. Yaman na, katalaga mo nga gwapo ka, di ba? Di mo nugutan? Napindas kami, Jenny. Tama, napindasak. Pagkalpasan na, pagbayad na klat yung utang ni Papa. Imagine, di ka palagwa lang. Uminom ka ba rin? Shhh, tamo na. Kahit ko uminom pa kahit ko mabartek. Kahit ko uminom pa kahit ko mabartek. Naging gamanong naming nga saan kun nanapuutan pa digit simar sa runungan na pasama. Makapuutak manong nami adahak itirabaw ti may sa katrenga. Sakit piolo. Kinitak ti bagi. Napasamak. Sa ano na yan ko? Ti cellphone ko.
Dito, nga miss call ni Papa. Message na. Nandiyak basahin. Kwartak. Baka natakawan na. Damit. O magpakisay na. Sa dintayan ko. Aking balay na ito eh. Ayan ko ang kwarto. Ili pag mo manunimi ta malukatan tiri daw ti kwarto. Oh, nakaring ka man, Jenny. Sino ka? Jack ni Carlo. Amo na pupuutan? Sa dinutayan ko. Ayan ta. Adata itindagos ko. Inyawit ka dito. Sa bali matin tumubran. Taray-taray ka matin nga. Kaya mo pa taglabos ng taray-taray. Huh? Isa nung nga na isa kayo nakitimotor. Kadawang puot ko ako na. Binagtugaw kay ti sangok. Sinaklot na. Sa ingarigatak nga kwa. In jacket ka. Imang ka ti jacket ko sa ako imbuto na stat mahang kamarigrig. Pinag-helmet ka mata. Tapno hanta matili ko na. Kahit inyag ka dito eh. Impayad da ka. Kahit saan ko ang inaramin? No ba'y pilpilitan na? Ay, hindi kahit mo sawan. Kahit ulit-ulitan iti, love me, Carlo, love me. Aramidan ti kayat mo, aramidan kanyak. Yan tange, madadail mat lang tibiyag ko. Isang dadailan tan tibiyag ko. Sige, napintasak. Sige, siya akong ti aguyos nga mismo, siya akong ti aglabos, aramidan ti kayat mo. Inaramid ko data? Nabartak ka eh. Ket, ngayon saan ko ginandawayan ti ba nakabartak mo? Taapay, kinibagbagak nga labmi sa kapayan taglabos ti kayat? Dinakayat, dinakrusunada kasi jay, pangitak, napangsitak kasi jay. Nabanglo ka, no mapayat arak ka. Nabintas ka, kursunada ka. Ngimsang kang ginundawayan. Apay, kahit no istorya ang data itipadam nga lalaki, anat awag na kang ka. Laglag ko na. Abi nga, hindi mo inaramid. No napatig kanyak ti may nga tao, respetarek. Kahit mo sawan love na, I love you, Jenny. Amom, no sika ko mati pagbayad ni papang ko ti utang na, won ko na kasigod. Taapay. Hindi kasi langing nasa mo pa ng gundaway kanyak. Naggastakon. Sa sino kumatisahan nga mainlapit kang ka, Carlo? Ngayon ti problema kita. Kaya nga tulungan. Iti problema. Apay ka nga saan? Ano taramitan ta? Sakbay nga pagsalitaan ta reta, di ka mabisin. Mandam-damaag siyarak pa ya. Diyan ti siyar. Kuyokin ka? Atibayan ka? Huwag na. Kayang-kaya. Inalak ti bag ko manong name it at dadya ti toothbrush ko ken toothpaste. Nadapi dito'y manong name it ti pantik at datwalyak dito'y ken pagsukatak. Hindi makasiarak manong name it nagdigusak. Nagtoothbrush nagsukatak. Iti rumuwara kiti banyo. Wow. Papi ka manin nga napawaw. Horean iti susuot mo, napintas ka lata. Nakatutbas ka pa yan. Kababayin kang ka. Nung nagbanglo ka, nakadigos ka, tsak nga eh. Umayka ka natin tabangantan. Gusto na bang ko ginatang itay. Agkaldo ka.
Subukan ka. Wow, ang sweet naman, Mr. Driver. And you are my passenger. Mhm. Siya ti passenger mo? Uno siya ti passenger. Uno sikat passenger. Kat siya ti sakayam. Kumano inaramid ko. Kat naitid ko ita. Wag. Apay, maganda pa Manong nemi, Jack pay na in love. Aduman di kita agar aram kanyak. Ngam awam pa tinakariknak iti ayat. Ngam iti da ito'y manong nemi nga panagkuyog mi kini Carlo na in love akon ko na. Tanuan niya ti marikrik na nakastamat ti marikrik na ken kuana. Ngam asino ni Carlo? Asino ka? May salutsod naman na asino ang. Siya nga ni Carlo. May isang rider. Kasano nga ro din ti manot bayadak ken ka. Idi kalman ken ita. Siyempre, saan kan nga nakapasada? Kalpasan nga kinuyog na. Ngayon panak dito Sa itamanin ngagmalmalim. Imbes nga mapangkagbiyahe. Maban mga pasahero. Adda ka dito nga magbambantay kanya. Taapay, naskang ka di abantayin ka kanayon. Makapangantalagi din. No adda mang text kanya. Panak. Kat siya nga kaganag na itong sumusurot kang ka. Haan na, nagbati ka ito Sang patang ka ito Kahit mo sawin, aglibiin ta. Agyang ka dito habang nga di mo pa kaya tagawid. Agyang ka dito habang nga saan ta nga mapanunot no niya taramidan ta. Tapno masulbar ti problema. Katirabi nga kay data. Mabalin ta kay agkaid da, ngim awan ti mapasama. Takayat mon? Andalatakin ka. Bon nami dirabi kita ited kon, itaya kon, ngim di mo pa'y pinatgan. No. Kayat ko, ano sikat maasawa. Virgin ka nga itatag ko itatar. Wow. Mamano digit lalaki ang askan ka, Carlo. Kat talaga nga nakasaysayat ni Apo Diyos God niya. God is good all the time. All the time, God is good. Sila nang nagkuray di kalman Gaputa, ada problema. Kat siya katinang tulong kan mang tultulong kan niya. Kayat ko tagrebelde, kayat kong madadahil di biyag ko. Imbaglaki din ta siya di binaon ni Apo Diyos. Tapno, masulbar ti problema ken saan nga matadahil ti biyak ko. Ngayon masak lang, rider. Ay, kat mo sawin. Saan nakamaknan? Kat ore man pa, basurero ka. No talaga nga nainlabak kang ka, ken labnak mo. Agyamanak no kasta, Jenny. Ano, nakapangan ako, nagbati ka? Ha? Hanggang paspastek sa bali nga lalaki, ha? Bahang no dagtugtog nga tama dagtugtog. Dito'y mo. Sige. Sang patang kanto yun to no, 3:00. Agmerienda kan to. Sang patang kanto na mas merienda. Sakto nga kumatang yung tipang rabita. Intun ka, ano nga, iyawid na kajabalay. No nakasagana kan, oren tumigat. Sige, barbari makapanunutak ton. Iti aramidan ta, nga sumango kay ni Papa. Manong nemi makategteg ti panaglabas ti oras. Idi agmay may sakon. Tsak magnaroon mabaling nga tawagan ni Papa. Tanyo ko matibag ka. Dimteng ni Carlo, manong nemi, kat nagbiryanda kami. Dimteng manin ti rabii,
nang rabii kami, sa idi maturog kami. Inikkan na tibaet, nga dua apungan tinagbaitan mi. Abi nga baitan pa lang, ada division na. Una, tapno ti kasta, ket hanga mapasama ka posible kawilen ka, uno kawilen na. Tano awan divider na, awan sanggana. Baka na makawil ka, maarakop ka, maagkang ka. Ikasanupay nga rot nga matungpal ko di ko na, nga virgin kanto nga idadag ko ti altar. Talagang di mo pa kahit ha? Uno bakla ka. Sus, ko na hindi ta, lalaking lalaki to. Kabigatan naman nung name na plano min no anyat aramidan mi. Ha, di bagam, ay etenak. Ket siya tirumbeng na pag-iasawaan. Ha? Ikasanon no, kabilin na ka ni Papa. Nalain ka dito karate. Diyak mo, ket siya ka, karidista ka? Yeah. May sakman ka ko. Karatista. Nagadalak. Kaya ka sa lakniban ni biyag ko. Kaya ka nga sa lakniban. Sino ka nga talaga? Siya karon ni Carlo, may isang rider. Ini makandanon kami dito balay, manong name hanga nakalak ti gate, simrek kami. Itiri daw, manong name idi kita sintirek sa nga nakalak, inlokat ko. Adadta ni Papa, manong name tugtugaw. Ah, Jenny! Pa? Pinagdandanan ng anak ko. Duhang rabi nga, awang ka. Kan manual daw. Napnapanam. Sino ka duwam? Ni Carlo. Ti kainayat ko, Papa. Kanisuti. Pakiasawa. Andiya. Nga mabalin. Sakta matungpal. Nalpasin ti katulagang mi ti ama ni Jojo. Ni Jojo ti agbaling nga asawam. Kaptop no siyak ti agbayad ti utang mo. Ket deta nubium. Makabayad ti utang. Mabalin ti sumingit, sir. O sige, agunin ka. Siyak ni Carlo Castañeda. Castañeda. Kakaiso na nga anak nga lalaki ni Congressman Castañeda. Ana? Anak na ka ti Congressman? Bak nang kano kasta? Oh, sige, asawam ti anak ko. Ngem, bayadam ti utang ko. Abay katawa ka. Sir, takin utang, iso tagbayad. Nebagak lang ka kayo nga anak-nak ni Congressman Castañeda. Tapno saan nyo nga basta dangran ka anak yun. Kan saan nyo basta ipilit ti kayat yun. Mabalin na kayo nga saklang. Uno siyak ti mga saklang kayo ka. Carlo, magbudugan ti ko nga anak-nak ni Congressman Castañeda? Abang nga gra-rider ka. Nagsapsapo lang ti babae nga talaga nga kayat ko ken rumpen asawak. Ti duwarabi ken talual daw nga panagkuyog ta. Masigurado ko. Nga sikat ti agbaling nga manugang ni Congressman. Ang kayat naggatay dito ta. Masino ti kayat ko. Kayat magtenda papakin ni Mama. Di problema karon Jenny. Di problema. Amo matulungan ni papang ko. Hangarumbeng nga bayadam. Di utang na. Ngem ibalod day suna. Bayam nga ikaron at basol na. Bayam nga agbalbalo isuna ito nagtipagbaludan. Diya kaya ito may balod. Diya kaya ito may balod. Diyan anak ko tulungan na. Tinulungan na anak ko. Nagigtutak ba nung namid agparintumang ni Papa iti sangwanak. Itapay lang ramiden naman nung namid ita lang makita kag sangit. Nagpakpakaasi. Papa, saan kayo nagparintumeng? Agtakdar kayo, Papa. Agtakdar kayo kinsang kayo agsangit. So kahit may balod anak. Mamaya din lagi di hutang ko. Agbalbaliw ako. Nagbalian ako nga nasiyat nga ama.
Ikat akong dibisyo ka pa nagsugal. Ang trabaho akong gusto anak ko, basta tulungan na mga asim. Carlo, matulungan ta ka din ni papang ko. Panagunak, sir, tito, dito pa nagparintumang mo pa nagsangit ka talaga nga mangipanagnek nga kayat mo tagbalbaliw. Kayat ko nga talaganin. Kayat ko nga talagan. Dakot kayat tagbalik ang sugador ka. Ang problema ka pati utang. Okay. Bayadak di utang mo. Ngam saan mo nga ulit at nagsugal. Kan kasaritak ni Papa, teka nakatrabaho. Oh yes! Yes! Gaman kami kang Carlo. Gaman kami. Ket ore ko na arakop manong na ni Carlo tinalaos sa ragsak ko. Takas taon na ito na panagyaman kan ragsak ni Papa. Carlo, talagang nakasaysayad ni Apo Diyos. Tas sikat si Mang Bay. Nga nang sulbar di problema, di problema mi kini Papa. Nagyaman na, Carlo. Nagyaman na. Awan nga rodan di problema ni Papa manong name kan na addan pay iti permanente nga trabaho. Gabutan na tayag manong name ni Papa kan takkel bagina kan nagbalin close in bodyguard ni Congressman Castañeda nga ama ni Carlo. Nagasawa kami kini Carlo manong name kadagnanad kami iti napintas nga balay with katulong aging kanatan kami titalungan na. Kitam kadlatigasat no tadto manong name kit ori sa mo sa pulen dumtengkeng ka di ba? Ori kasanot kinarigat mo kinadagsan ti problema no kamango nga talaga ni Apo Dios ket talaga nga tulungan na ka. Dahito iti pagkasarita manong kadagyaman naklona iti anos mo nga nangibasa kadagyaman sapay kumat ang damat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo Jenny. Yan, dedya ti pagkasaritaan na imbure ka ni Jenny. Thank you, Jenny.